Hey guys, ngayong araw na to ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng multiple accounts sa Mobile Legends. So yung gagawin nyo lang kung kayo ay Android, pumunta lamang sa Play Store para i-download ang Parallel Space 64-bit support. Okay? So, dahil yung Mobile Legends ay 64-bit, kaya yung Parallel kailangan ay 64-bit din dahil hindi siya magpi-play kung hindi ito 64-bit. So, just download it. Tapos, kapag na-download nyo na siya, buksan nyo to. Tapos, i-grant nyo upang ma-access nyo yung Mobile Legends. Right. Tapos, kung wala pa siya, i-add nyo yung apps. Click mo yung add apps. Pero kung nandiyan na siya, open nyo lang siya. Okay? Tapos grant, permission request, allow. I-allow nyo lang lahat. Okay? And then loading up na siya. And then nyo lang hanggang magbukas. Siguraduhin nyo nga pala na kapag ginawa nyo to, panibagong account, ay i-register nyo rin siya sa Gmail nyo para di siya mawala. Okay? Right. Tapos gumawa kayo ng username.